Just trying to share this video. Actually, I'm not feeling well. Nagtonsillitis ko, sakit kayo. Inya, first time in my life nga nakasuhay ko inani kasakit ng tonsillitis. But then, thanks to my doctor nga, kay contact ni Mrs. gabi, and naapoy under medication ko ron. So pagkabuntag nawala ang sakit sa akong tonsillitis. Ano yung nipuli ko ron ang ubo. Ubo nga grabe isat kagilo. And I don't know unsaon, more kung kailan na to, more init akong ilam sa lawas. But then wala akong smell or taste. And good thing because vaccinated naman ko, so more positive ko wala rin. Okay. And here I have this formula. It's actually vitamin C niya. Mura ganahan ako i-share sa inyo sa akin. Okay. So that's it. Actually para vitamin C ni siya. So ako ibutan ko rin ha. Wala pang imnon karon. I don't know mga bukal eh. Medyo may pagka ansya marasag yung si acid yun lami sa lami. Sakali dagang kong gitikron tambal para sa ubo niya, natagaan sa ko ni doktor tambal para sa akong lungs. Murag grabe ka defensive si doktor, pero dili ko positive ha. Wala, okay ra kayo. Super lami siya. Katong mga nilog vitamin C. Nindot sa nisa. Nindot sa nisa. Ako ni-recommend sa inyo. Thank you so much. God bless you.